Gumagana na yan. Mamaya. Mamaya pa. Wala pa akong bala. Okay. Ito yung camera. I-testing natin kung paano siya gamitin. Ito yung kasama niyang stand. Stand siguro to. Kasi usually, ibang mga laptop, meron siyang camera dito sa lugar na to. Ito wala. Nakabukod yung kanyang webcam. Ito yung webcam niya. May logo pa rin. Tapos may logo. So, usually ito stand dito. Ganyan lang siya. Then, paharap na ganyan. So, ganun. Yan. Ganyan siguro. Ito yung yung sa USB niya. Papunta sa computer. So, ganyan. Yan. Yan. So, kung gusto mo ganun. Yan. So, yan ang setup niyan. Tapos, yung kanyang USB. Ito yung USB. Yan natin. Dito yan. Yun. Tapos, plug and play na ito. Tapos, tingnan natin. Meron ba ditong USB? Wala. Tingnan natin dito. Isang power supply. Setting up your device. So, yung camera niya, video setup and ready to go. Device is ready. Okay, so let's test this webcam na kasama niya. Ito ay Windows 10. Pwede nyo siyang i-upgrade sa Windows 11 pero hindi ko pa kinuha. Ayan. Let camera access your precise location. Yes. Ayan o. Okay. So, okay naman. 720p yata ang spec. Camera na to. So yun, nakahiwalay ang camera. Okay, yun lang. Saan ba? Okay, bye bye. Thanks.